What's up mga kamuging, ating tikman ang nagtitrending ngayon sa internet dito sa Ilocos Norte na kung saan ay narito na ang kauna-unahan na Pares Overload by Pares ni Punyemais. Matatagpuan ito sa Barangay 16 di sa Monte Street, Lawag City, Ilocos Norte, tabi lang ng isang silugan dito. Meron itong sahog na Shanghai, chicharon bulaklak, bagnet, of course ang chicken at ang kanilang napakalambot na karne ng baka. Maliban dyan ay sila rin ay only rice, only sabaw, and of course free drinks sa lahat ng mga kakain dito mga kamuging. At dahil dyan, natatakam na ako. Kaya naman, King John Manuel, kainan na! Ayan, so dito ada iti Shanghai na, ada pa apo iti bagnet na kan chicharon bulaklak na. Ayan. So dito apo nagyamasin. Kaya raman akong payanan na. Imas talaga. Sabaw pa langkot na imas dun. Dito man nagyan na. Dito man crispy bagis na. Tama ng tayman. Ayan. Without rice dito apo Ayan. Imas. Dapat chicken na. Yung taba. Bagnet. Bagnet pa lang ulam na. Ang hindi tinipid. Sarap. Ayun. Ano na ako. Talagang nagpapawisan na ako. Ang sarap din ng kilo oil. So yun lang guys ang nakakatakam na video natin for today. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Sarap!